Bukan pa sa iyong loob na makasang nag-decision. Ngayon pa naman nila o yung habang buhay. So, ang tayo naman, nagkasawang din na ngayon. Ayon sa mga sa tayo tulungin ng mananangkusan. Kung po sa mga pagkakayo ng sarili, kailangan ng asawa. Na kaya magpapabi natin sa piling ng mga lugar